At 500 challenge lang yan. Ayan, kailangan aabot ka ng 5 seconds. Pero pag umabot ka ng 10 seconds, yan, bigay ko na yung one mo. 10 seconds? Hindi, 5 seconds na nga lang eh. Saglit lang naman yan eh. Tapos, bubat. Ayan, nandyan yung 500 pagkakayanin mo. Kuhanin mo na lang. Ayan. Susubok natin. Ayan. O, game na. Buhatin nyo na. Buhatin nyo na kung Katiwaldas. Pag malaglag ka, bubuhatin. Okay. Baka malaglag ito. Yung kamay mo, yung kamay. Ayan, nandyan yung 500. Ayan. Ayan. Ayan, bibilag ako. Ayan, kapit ha. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wag. Alis. Hindi kaya yan. Hindi ka. 1, 2, 3, 4. Wag.